what's up guys? Jace Kaluwag and this is my YouTube channel. Dumating na po ang aking pinakahihintay. Ito na po ang ating Lazada mystery box. Tinry natin to. Dumating na siya. Expected ko is cellphone, pero marami siya oh. Pag inaalog mo, maraming gumagalaw. So hindi ko pa siya binubuksan guys. Bagong gising lang ako guys, pasensya na. Kasi nga ginising ako dahil dito. Dumating nga siya. So eto na guys, binuksan ko na yung ano niya, bubble wrap niya. Hatayin na lang natin. Pero bago ko ito buksan, syempre papuputahin ko muna to. Ang cute. Yan, next now. So, bubuksan ko siya. So, try natin. Ayan. Try ko. Papakita ko sa muna sa inyo. Ha? Anong laman guys? So, kita nyo na. Ngayon, 1, 2, yun lang. So, next, first gadget is, what the heck man? Meron ako, alam mo ba guys, meron ako ganito. Isa siyang USB light. Meron na naman ako nito, guys. Plug into USB port. My God. Grabe. Meron na akong ganito, guys, eh. Pero, eto ko natin. Next is... Wow! Ito yung inaantay ko, eh. Cable protector. Nalito yung kailangan ko. Para sa cable ko. Yan guys. Cable protector. May iba't ibang kulay pa siya. So magagamit ko talaga to. Wow. May malaki. Oh. Selfie stick siya guys. May selfie stick siya. Check natin. Actually, magagamit ko to eh. Kasi nga, nagva-vlog tayo, diba? So, meron na akong gagamiting selfie stick, guys. Gano'n siya kahaba. Yan. Sala. May gagamitin tayong selfie stick habang nagva-vlog tayo, guys. Ayan. Salamat. Maka-useful naman to, guys. So, walang tapon. Tsaka, pwede na siya for the price of 200. Ayan. Ba't ito ibalik? Balik muna natin siya guys, bago ko siya. Yan guys, selfie stick. And the last, isa na lang siya guys. Wow! Portable gamepad. So magagamit ko siya kasi naglalaro ako ng ML. Ayan. Naglalaro po tayo ng ML. Kaya magagamit ko siya. Ayan, buti naman, nagkaroon din. Nag-ML kasi ako guys, so magagamit ko siya talaga. So, mas happy naman ako sa mga nakuha ko. Kasi magagamit ko talaga siya. So, ayun guys, yun lang laman niya. For 200 pesos na mystery box.
Meron tayong portable gamepad, selfie stick, cable protector, tsaka USB light. Yung USB light, ewan ko sa ko to gagamitin. Pero, pwede na rin to. Yung protector is sobrang useful nito kasi mostly yung sa USB ng ng charger natin, yun lagi yung napuputol. So, mapre-prevent na natin ngayon yung pagkaputol ng protector. Bibigyan ko rin yung mga pamangkin ko kasi yung protector nila for the charger sa iPad nila, laging napuputol. So, bibigyan ko sila neto para protected sila. And itong selfie stick, makakatulong sa akin to habang nag-vlog ako. Lalo na pag nasa labas ako. Ayan. So, okay ito sa akin, guys. Lalo na yung gamepad, yung portable gamepad, lalo sa naglalaro ng mga Mobile Legend dyan. Ayan. Magagamit ko talaga siya. So, thank you po saan ba to? Sino ba to? Maventa, Lazada. Ayan, kahit nag-expect talaga ako ng cellphone. Kasi nakikita ko sa mga reviews nila, cellphone yung nakukuha. Sana next time, next buy ko, or next order ko, kung totoo nga, cellphone yung nakukuha, sana talaga, sana. Thank you po, thank you. Thank you po, and have a nice day, guys.